Hoy love, malapit na ang bagong taon. Tara na, magputo ko na! Hoy crush! Ang grabe, ang bilis ng panahon, oh. Dati single ka, ngayon na darating na bagong taon, single ka pa rin. Hoy love, ngayong bagong taon, bagong putay, ay, bagong buhay pala. Hoy love, huwag ka nang tumalon ngayong bagong taon kasi hindi ka naman tatangkad. Hoy love, naniniwala ka ba sa bagong taon, bagong buhay? Ako kasi hindi, kasi ikaw lang aking buhay. Anong magagawa? Laging natutulala lang. Lumalapit ka. Lumalapit ka. Hoy ex, ang pagbabago ay nasa iyo, hindi sa bagong taon. Hoy ex, bagong taon, bagong pangarap, bagong pag-asa. Bakit ka ngayon umaasa? Hoy love, malapit na bagong taon. Tara sa bahay, puto ka na. Di ba napatikim kahit isang saglit, uubusin natin ang oras. Hoy love, ang pag-ibig ko sa iyo ay parang paputok. Kung hindi sisindihan, hindi puputok. Hoy, ngayong bagong taon, love, ikaw lang talaga ang gusto kong putukan. Hoy love, sabi mo ngayong darating na bagong taon, magbabago ka na. Pero ang ginawa mo, naganap ka pa ng iba. Hoy love, kung paputok lang aking toy-toy, matagal ko na pinaputok sa'yo. Hoy love, ang bagong taon, bagong pag-asa. Hindi bagong asawa. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come. Hoy love, ang pag-ibig ko siya ay parang bagong taon. Madaming pasabog. Hoy love, buti pa nung Pasko magkasama tayo. Pero ngayong bagong taon, wala ka na. Hoy love, ang New Year resolution ko sa'yo ay ang mahalin ka ng totoo. Hoy love, isa lang handa ko sa darating na bagong taon. Handang mahalin ka. Hoy ex, gusto mo bang makababaon sa bagong taon? Simple lang ang gawin mo, iwanan mo ang katangahan mo. Hoy love, ang dami na tumatakbo sa isip ko ngayong bagong taon. Yung isa nadapa pa. Kasalanan ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda. Shoutout niya pala kay Daniel Ken Olmedo. Oh, shout out pala kay Sherton, Sean Mark, Mike Buaya, Dave Pancho, and Harold Binsorto, and Eder Lamputi. Shoutout kayo sa mga pinsan ko, Ibrian Jed, tsaka Brizil Anbernan. Hi mga kasabot! Salamat sa panonood niyo at huwag niyong kalimutan i-click ang notification bell at mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga video na napaparating. So dito na magtatapos ang aming video. Maraming salamat sa nagsuporta at walang sawang pagsusuporta. Thank you. Dito na magtatapos. Peace out! Carl Lisanon, Ipadayon!